Magluto tayo ng tuna bread rolls. Ay, hindi ito tuna. San Marino. Pero tuna pa rin siya, di ba? San Marino tuna. Dalawang itlog. Ayan. Lagyan natin ng konting asin para malasa. Lagyan natin ng mayonnaise para mas marasa. O, diba? San Marino tuna roll. Ito ng raisin. Pampasarap. Parang ipot sa kambing. Sarap nito. Lagyan ulit natin asin. Parang kulang siya ng asin. Ayan, ayan. Saan? Ito na. Hello, isang anak na ng kamot ng tao, no? Gutom. Hello, o, isang anak. Tao niya yung pansit na tira. Ang part niya na gwapo. Gwapo kayo? Asam na, asam na, asam na. Tapos na? Muna yung partner guys, na-addict ka sa kape. Sa isang araw, 3 beses magkape. Asa ka na ito siya pa yun. Magkuha daw sa gatas. Gaya po niya alamin na kayo ng kape. Sige, pag li dia, saan yung pang li dia? Hi guys, mali siya guys, so nagkuha na siya gatas. Sige pang li-lian, kung saan na yung gili-li, unsa mo na. Unsa mo na? Ha? Basag ang to, Shopee. Shopee. Unsa mo na ito? Kala ko si Mr. Shopee. O, nakakuha ka na gatas. So, isang araw, katulong magkape. Katulungan. Mana yung partner o, isog kag naong murag leon. Isog pas leon. Diba isog ka pa sa leon? Sige kap, tanaw man. Inom. Dandahan lang kay mainit. Diba yan, ganyan siya minom ng kape. Sige, higop. Dandahan lang sa paghigop yan. Higop na siya kape guys.